Hello, good morning. Magpe-prepare na po ako ngayon ng aking pagpasok. So, meron pa akong 5 minutes makeup. Okay? Kasi ano. So, since naligo na ako, so maglalagay muna ako ng since naligo na ako, maglalagay muna ako ng sunblock. Kasi mainit po dito. So, ito po yung sunblock na gamit ko. Okay? So, nagmamadali na ako niyan. Kasi anong oras na? Wala pang naman. So, ito yung lagay lang ako ng sunblock. Kasi napakainit po dito sa amin. Tapos gumagamit po ako ang ginagamit ko po is DERM na moisturizing all-in-one na siya. Ito po siya, oh. Maliit lang po siya. DERM Barely There. Maganda po tong product na to ng DERM kasi ano po siya. All-in-one moisturizing na siya. So, di mo na kailangan mag-foundation sa product na to. Maganda po to at maganda din ang presyo. DERM Barely There. Okay, so ang ginagawa ko, since pag nagmamadali po ako, nag-ano lang ako, yung fingertips ko na lang. So, hindi na ako, minsan gumagamit ako ng sponge para madali siyang i-blend. Maganda po tong DERM na to kasi matagal ko na to siyang gamit at saka tingnan mo po, konti na lang naman. tinitipid ko na siya. Maganda siya sa kasi nagtatagal po siya hanggang matagal. So, gagamitan ko siya ng sponge para pang-blend ko siya. So, nagmamadali na ako. Sa kasi na yung oras ko. Alam niyo po, ang DERM product, meron din to sa Pilipinas. Mas mura po yung presyo niya sa Pinas kumpara dito sa presyo niya dito. Maganda po siya kaysa sa kasi matagal na po siyang nagtatagal po siya sa mukha. Tapos may extra po. Ang sinampay ko, pilit kong tinatakpan, hindi pa rin matakpan. Hayaan nyo na, pagbigyan nyo na. Sa accommodation kasi namin, gano'n talaga. So, tapos na ako ginagawa ko, pagkatas ko na ng parang primer moisturizing cream na yon. So, ano ba yun? Ang aking bitana. Nagamit din po ako ng DERM Beauty Tint. Ito po siya. Kita niyo po ba? So, DERM Tint. So, pagkatapos ko po ng aking ito po yung lip tint. So, ang ginagawa ko dito, kung nag-a-apply ako ng ganito, maganda po siya, nagtatagal po siya ng 24 hours. Ginaganyan ko lang po. Tapos, kailangan i-rub mo siya agad kasi siya. Ako kasi ayoko na maglagay ng madami kasi ayoko nang para akong nalasing na tulingan. So, ganun lang ang ginagawa ko. Tapos, nagli-lip tint lang ako. Pang madali ang lang to. Ito nga po yung 5 minutes makeup ko pag ako yung yan. Minsan pag nagmamadali ako, nagli-lip tint na lang ako. So, dalawa po ang gamit ng DERM tint na to. So, pwede po sa cheeks, saka ganun. So, okay na sa akin yan. Ayoko kasi nung masyado mapula. Ganun, okay na yun. Tapos, ano pa ba? Kunting ganun lang ang ginagawa ko. Ay, hindi. Kasi nagmamadali na po ako. So, nagbabagsakan na lahat ng yung naglalagay ako ng foundation ng Passion 21. So, sorry, borado na siya. Ito na lang.
So, ayan na. Kita niyo po ba? Passion 21 siya. Passion 21, made in Taiwan, imported and distributed by Cosmetic Revelation Corporation. So, made in Taiwan siya, itong Passion 21. Ano itong foundation? Naglalagay ako kahit ano na siya, moisturizing na yung Beauty Derm na nilagay ko. So, medyo malagkit kasi siya sa akin pag naiinitan. So, naglalagay ako ng foundation para konting ano lang siya. Yung parang hindi siya masyadong oily. So, konting maliit lang na brush. Ginaganon ko siya. Tapos, para hindi siya masyadong oily sa akin. At saka pagka yung sa umaga lang, hindi ako nag-lip tint ng makapal kasi mainit. So, ganun lang ang everyday makeup ko. Nagli-lip tint lang ako. Ganun. So, titingnan natin hanggang mamaya pag uwi ko kung okay pa yung Beauty Derm Barely There. Tsaka yung lip tint ko. Okay, so magbibihis na ako. Itong Passion 21 na to, matagal ko na itong ginagamit since Philippines ba lang. Kaso, maganda siya kasi hindi siya kagaya ng ibang foundation na nagbubuo. So, yan lang. Hindi na ako nagkikilay. So, Beauty Derm lang ang kinagamit ko sa umaga. Tsaka, tsaka konting, ganitong Passion 21. Yun lang. Tapos, yun na, nagbibihis na ako. Yun ang ginagawa ko. Yun na po, ang aking makeup of the day. So, di ba maganda po siya yung Beauty Derm na kasi parang natural looking lang, natural yung skin mo sa mukha, hindi masyadong siya, hindi kagaya ng ibang liquid foundation na parang nag-i-sticky siya sa balat mo, nagagano, tapos parang malagkit siya tingnan. Ang Beauty Derm product po is hindi po, maganda po siya sa balat. Tsaka yung nagtatagal siya sa kahit maghilamos ka pa, kahit maghilamos ka ng pagkatapos yung di ba kumuha ka ng cotton yung tapos irarab mo sa mukha mo, nandun pa rin yung product ng Beauty Derm na na i-apply mo, so hindi siya basta-basta nawawala. Maganda po yung product na Beauty Derm na yun. Matagal ko na pong gamit yun. Kita nyo naman, wala na siyang laman. Kita nyo naman, ito po yung everyday use ko, kaya tinan mo, maganda siya. Meron pong na ito, may bago pong na to, may bago siyang lagayan, yung para siyang pinapump na lang, na para siyang yung ginagano na lang siya. May siya, mas maganda din yun kasi medyo marami yung laman niya kaysa dito. Ito po kasi yung dating nila, yung dating lagayan. So, yun lang po ang masasabi ko po sa Beauty Derm product. Ay napakaganda po para sa akin. At try nyo rin, baka maganda rin sa skin nyo. Maganda siyang all-in-one na siya. May na rin siya yung parang primer, gano'n. So, hanggang dito na lang. Magbibihis na ako. Papasok na ako. Yun lang po ang aking masasabi sa Beauty Derm product na yun. Ay maganda po para sa akin. At saka matagal ko na siyang gamit. Sana naman ay marami pang Beauty Derm na product na magamit ko. Thank you. Bye-bye. God bless everyone. Happy day. Have a great morning. Papasok na po ako. Thank you so much. Don't forget to subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.